pagpapalakas ng commitment para sa isang mapayapa at matapat na eleksyon. Ito ang pangunahing layunin ng Peace Covenant Signing at Unity Walk na inorganisa ng Angeles City Police nitong Sabado, February 15. Bagamat magkakatunggali, maagang nagtipon-tipon ang mga political candidates ng syudad kasama ang kani-kanilang mga taga-suporta. Mula sa Museum for Social History o Pamintuan Mansion, nagmarcha ang mga grupo patungong Holy Rosary Parish kung saan naman sila pumirma ng Peace Covenant. Ang aktibidad ay nabuo umano bilang parte ng kanilang commitment na masiguro ang katahimikan at kaayusan ng nalalapit na national and local elections sa Mayo ayon kay Acting City Director ng Angeles City Police na si Police Colonel Joselito Villarosa Jr. Napakalaking bagay po nito sapagkat dito natin mapapakita na ang lahat po ng mga kumakandidato ay nagkakaisa sa iisang layunin. Ang layunin ay iisa lamang, ang kapayapaan. Ang maayos na kapayapaan, may integridad na eleksyon at sinisiguro ng bawat isa na magiging maayos po ang ating halalan. Lahat naman po ay nakita natin na sa Unity Walk at lahat po ay nakangiti, lahat po ay nagkakamay at lahat po ay pumirma. So sa kasalukuyan po ang Angeles City ay napaka-mapayapa. Kabilang sa mga nakiisa sa aktibidad ay sina Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. na tumatakbong kongresista ng 1st District. Ang kanyang kapatid at mayoral candidate na si 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at ang makakaharap niya sa karera sa pagkaalkalde na si Retired General Oscar Albayalde. Binigyang diin naman ng mga mayoral candidates na mahalaga ang pagtutulungan at pagrerespeto sa kanilang kapwa Angeleño para sa mas magandang kinabukasan sino man ang manalo sa kanilang dalawa. Matalo man, manalo tayo, siyempre, this is our hometown. Bawat pangalagaan natin, tulong-tulong pa rin tayo sa ikauunlad ng Angeles City. Kasi alam nyo, kung nagtutulong-tulong tayo, economically, uunlad tayo, marami tayong mabibigay na trabaho. I-promote natin ang magandang edukasyon, i-promote natin kalinisan, siyempre tulungan nyo ang city. So, we'd like to enjoin yung ating mga supporters and encourage them na maging mahinahon po tuwing na eleksyon. Huwag po natin gawing personal ito. Dahil lahat po tayo may karapatan pumili na kung sino nating gustong mamuno sa atin, whether it's local or national. Present din sina re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Gabigting, ang kanyang challenger na si dating Konsehal Amos Rivera, gayon din ang mga kandidato para sa City Council ng magkabilang partido at independent candidates, mga representante ng ilang religious groups at ng mga ahensya ng gobyerno. Ayon naman kay Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV Representative James Pasamonte, mas maganda kung ipapaskil din sa iba't ibang lugar sa syudad ang peace commitment na nilagdaan ng mga grupo. Magbibigay ito ng reminder to each and everyone. But the question is the sustainability kasi it's only February and then May pa yung election. So sana in between there will be some reminders again. When we say peace, it comes from different forms. And part of that piece is basically you follow rules and regulations provided by COMELEC. Hinimok rin niya na sana'y mas iharap ng mga kandidato ang kanilang mga plataporma para magkaroon ng kaalaman ang mga botante tungkol sa kanilang plano sa syudad at para maiwasan rin ang pagboto ng nakaayon lamang sa personalidad. Mandato rin umano ng PPCRV ang maging witness sa katapatan at kalinisan ng eleksyon. Samantala, ang bawat lagda sa Peace Covenant Wall ay saring umanong simbolo ng kahalagaan ng collaboration at accountability na naglalayong magbigay inspirasyon sa mga botante na pangalagaan ng prinsipyo ng isang demokratikong bansa sa pamamagitan ng tapat na pagboto. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.